batch. Second batch. Anong face mo, sir? Ilonggo sa Cebu. Ilonggo sa Cebu? Ay, hi po. Would like to greet the Ilonggo sa Cebu. What's your name, sir? Your name was on Facebook. Hi, and thank you for visiting Queen's Pizza. And hi sa imong company, sir. And I hope you're enjoying fun. Okay, shout out ko sa mga taga-Ilonggo. Hindi ko maugin mo sa Ilonggo, pero shout out ko sa mga taga-Ilonggo who's watching now. Thank you so much. Pizza. $7.92 per slice. Pila ka slice? Per slice ang ano mo? Tibot? Usahan mo. Masaslice ako yan. Pila ka na yung slice? Kailangan mo sa bayad or una lahat lang? Lailay niya. Ito pilang slice. Ayun na. 180. 200. Dua, isa man yun. Sir, yes sir. Ano? Isa pod ni. Sige. Okay. Okay, sir. No drinks. Drinks ko, Tropicana. Same magyapon mo na wawig. No, half na lang ako. Half ani half. Ang inyong mabayaran sir is 892. Half na ani, half na ana. 200. Fire? Go? Kapila sa to. Oh, nahog na og tag 200 na mo. Sana lang ako ng tempa kagaya. Sige na lang, isa lang. Isa slice na lang. Sige. Sige. Dili ba si dili ng Tapos moros sa na? Tropicana. Oh, sige. Imo sir, half Hawaiian, one slice of Hawaiian, one slice of shawarma. Yung amo drink sir. Ito, Tropicana. Tropicana. Kanila, Tropicana. Sige sir. Yun lang. 90. 90. Bisa din sama, pero may Your change is 174. Thank you so much. Thank you. Kami karon dali sa Tops. Mga nagkaon kami dali sa may Queens. Mayo nga po, basta ikaw ang Maayong hapon sa tanan. Nari kami dali subong sa Tops. Kay inaburi kami sa boarding house namon dito. Wala kami. Diserto. Purti ang init, dire init pero may damo ko na pagkaon. Kasi yung daw na yabla na ako namin. Masosyalan sa bus lima ka. Bago mo din. Ay, hindi nila po na pagkaon. Yung boss mo si Ed na nila. May padang isa yung baka yung may cheese tan eh. Simple dia. Shout out sa Ilonggo. Ako na shout out? Anong face mo, sir? Where's your Ilonggo sa Cebu. Ilonggo sa Cebu? Ay, hi po. Would like to greet the Ilonggo sa Cebu. What's your name, sir? Your name was on Facebook. Hi, and thank you for visiting Queen's Pizza. And hi sa imong company, sir. And I hope you're enjoying fun. Okay, shout out ko sa mga taga-Ilonggo. Hindi ko maugin mo sa Ilonggo, pero shout out ko sa mga taga-Ilonggo who's watching now. Thank you so much.